So, today, I'm back with another video. Ang tagal ko na hindi nakapag-video guys kasi busy ako. So, ipapakita ko kayo lahat ng squishy ko. Ayan lang siya. 4 lang siya. So, unboxin natin ito. Oh my gosh. Ito siya. May parehas siya oh. May parehas. Wow, in fairness ha, parehas. Really siya. Really sila. Kaso may difference ata. Ito is, ay naku, ano yan. This one is sticky naman. And siya guys. So, hindi siya slow rising. Kaso, nag-test ko siya. Ganda niya, guys. So, same lang din siya sa isa. Wait, tingnan lang natin. Same. Ito. Tingnan natin. Ayun. Kung may narinig ko yung background sound, just ignore it, guys. So, same ba siya? Ay, hindi siya masyado same. Oops. Kasi inyo, huwag nyo i-mind dun eh. Hindi sila same. Ito mas malaki siya. Ayos ito naman naman after the video. So, ito naman tayo sa isang donut. Lahat ata siya donut, kaso isa lang yung hindi. Slow rising siya. Ay, hindi siya talaga masyadong slow rising. Dito, bit lang. Ito ang gandoy. Kaso parang ano siya. Ang slow rising niya, guys. Parang slow rising niya. May langaw beshi. Ayan kung guys, kung nakikita nyo basang-basa ang buko dahil naligo pa lang. Kakaliko ko lang. Ayan siya, peach. Peach. I think fruit to. Yeah, fruit to. Okay na siya sa So, yeah guys, ayun lang ang for today ko. Bye guys! Subscribe, like, and share. Comment #Adriana so you can get shout out. Bye!